Wellman TV. Bobby Aguilar. Kabanata 556, Kabanata 556, Pag-atake sa Marquis sa Lungguhit Isa. Nasa puso niya ang iniisip ni Polly Reeves, ngunit hindi siya nagmadaling magdesisyon. Para sa isang buong gabi, nakahiga si Polly sa kama nang hindi natutulog, patuloy na pinag-iisipan ang isyong ito. Sa wakas, madaling araw, bumangon si Polly sa kama. Mr. Si Aguilar ang Deputy Sect Master ng Green Moon Villa. Ang pagbibigay sa kanya ng Ice Heart might be a way of keeping him in Beaufort Tower, huminga ng malalim si Polly. Ito ay maaaring ang pinakamahusay na pagpipilian para sa kanya. Kaya, tumayo si Polly at naglakad patungo sa kwarto ni Bobby Aguilar. Nang makarating siya sa pinto, narinig niya ang tunog ng alchemy na nagmumula sa loob. Ito ay higit na nagkumpirma sa ideya ni Polly. Mister, si Aguilar ay buong pusong nakatuon sa Green Moon Villa. Siguro dapat ko talaga siyang bigyan ng ice heart. Sa pag-iisip nito, itinulak ni Polly ang pinto at pumasok. Pito. Nang makitang pumasok si Polly, daang tumayo si Bobby at ngumiti, Patriarch Graves. ano ang nagdadala sa iyo dito? Kumuyam ang ngipi ni Polly at bamulong, Mister. Aguilar, kung bibigyan kita ng Ice Heart, makakapasok ka sa military marquee, di ba? Ice Heart. Natigilan si Bobby. Tumango si Polly, nasa ibaba ng puwang. Sinabi ni Bobby sa malalim na boses, mayroon akong siyam na porsyento na pagkakataon. Sige. Nagdesisyon si Polly. Kung gayon sumama ka sa akin, isasama kita upang buksan ang puwang na iyon ngayon. Pagkasabi nun ay tumalikod na si Polly at naglakad palabas. Napuno ng pananibik ang puso ni Bobby, at hindi niya napigil ang sumigaw sa kanyang isipan. Sa wakas, niloko ko na rin. Halos mapatalon si Bobby sa tuwa. Bagaman ito ay talagang kombinasyon ng panlilinlang at panloloko, kung hindi ito kukuni ni Bobby, sa kalaunan ay mapabilang ito sa Great Saint Sect. Kahit papaano ay matulungan ni Bobby ang Green Moon Villa na makabalik sa kaluwalhatian. Pilit na pinipigilan ni Bobby ang punanibik sa kanyang puso at sinundan si Polly sa Ice Heart Lake. Nakatayo sa tabi ng lawa, mahigpit na kinagat ni Polly ang kanyang mga labi. Tumangala siya kay Bobby at sinabing, talagang ipupromote mo ang Green Moon Villa, di ba? Sinabi ni Bobby sa malalim na boses, ang aming unang layunin ay palitan ang Great Saint Sect. Okay. Tumango si Polly. Pagkatapos, nanguna siya at humakbang sa Ice Heart Lake. Hindi na nagaksaya ng oras si Bobby at sinundan siya. Ang dalawa ay lumubog ng malalim sa Ice Heart Lake at hindi nagtagal ay nakarating sila sa puwang. Hinawakan ni Polly ang kanyang mga kamay, sumisigaw sa ilalim ng kanyang hininga. Ang puwang ay nagsimulang kumurap sa liwanag. Kasunod nito, ang puwang ay lumaki, sapat na malaki upang maging kasing laki ng isang pabilog na disk. Isa-isa, ang mga icicle na kulay asol ay tumagas mula sa puwang. Iniunat ni Polly ang kanyang kamay at itinuro ang puwang, nandito si Ice Heart. Tinitigan ng mabuti ni Bobby ang puwang. Sa loob, mayroong isang bato na kahawig ng isang bloke ng yellow na kumikinang na may maputlang asol na glow. Ito ay tumingin hindi kapani-pani walang maganda sa ilalim ng tubig. Isang mayamang chi ang bumulwak mula rito. Sa isang iglap, ang chi sa buong Ice Heart Lake ay tumaas. Inabot ni Bobby ang nanginginig niyang kamay at kinuha ang Ice Heart sa gap. Ito ba ang Ice Heart? Ang maalamat na Ice Heart na naipasa sa loob ng 10,000 taon, ang mga mata ni Bobby ay kumikislap na may kakaibang liwanag, at ang kanyang emosyon ay matagal bago kumalma. Mr. Aguilar, akyat na tayo, bulong ni Polly. Pagkasabi niyon ay nanguna siya at lumangoy pataas. Pansamantalang inimbak ni Bobby ang Ice Heart sa special magic artifact, pagkatapos ay pumunta sa Pampang. Patriarch Graves, salamat. Si Bobby ay time time na yumuko kay Polly. Napabuntong-hininga si Polly at bam ulong, napag-isipan ko na rin. Ang balita ng Ice Heart ay kumalat na, at ang pagpapanatili nito ay magiging isang kalamidad. Sa puntong ito, tumingin si Polly kay Bobby at sinabing, kapag kinuha mo itong Ice Heart, paano maglilinang ang iba? Tumawa si Bobby Aguilar, huwag kang mag-alala, kapag napatay ko si Joshua Hess, do-duminahin ko ang Great Saint Sect. Sa oras na iyon, ang Great Saint Sect ang magiging sekta ng ating bagong Green Moon Villa. Nang makita ito, walang ibang nagawa si Polly Reeves kundi ang tumango. Ang oras ay ang asensya, hindi ako makikipagchat sa iyo ngayon, sabi ni Bobby Aguilar. Nabanggit ni Joshua Hess na tatlong araw lang ang bibigyan niya. Kinailangan ni Bobby Aguilar na kainin itong ice heart sa loob ng tatlong araw na ito. Hanggat tumuntong siya sa military marquee realm, hindi na niya kailangang matakot kay Joshua Hess. Kinuha ang ice heart, bumalik si Bobby Aguilar sa kanyang silid. Patriarch Reeves, hindi ako dapat abalahin sa mga ilang araw na ito, sabi ni Bobby Aguilar. Tumango si Polly Reeves, sige, naiintindihan ko. Isinara ni Bobby Aguilar ang pinto. Inilabas niya ang ice heart, naramdaman ang chi dito. Pagkatapos, binuksan ni Bobby Aguilar ang lahat ng mga butas ng kanyang katawan, mabilis na nilalamon ang ice heart sa hindi kapanipani walang bilis. Ang walang katapusang chi ay lumundag sa katawan ni Bobby Aguilar. Nakakamangha ang bilis nito. Maging si Bobby Aguilar mismo ay nagulat, dahil ang chi sa ice heart ay mas puro at dalisay kaysa sa naisip niya. Halos walang karumihan sa ice heart. Hindi pa ako nakaranas ng ganoong purong chi. Hindi mapigil ang mapabuntong hininga si Bobby Aguilar. Kahit na ang limang libong taong gulang na mga halamang gamot at ang bodega ng Divine Alchemist Pavilion ay hindi maihahambing dito. Naiintindihan ko na ngayon. Biglang may nahulaan si Bobby Aguilar. Ang tinatawag na Ice Heart na ito ay talagang isang piraso ng yelo na nabuo mula sa purong chi. Kapag ang chi ay sapat na siksik, sinasabing ito ay namumuo sa hamog. Ngayon na ang chi ay direktang naging isang buong blok ng yellow ang konsentrasyon nito ay maliwanag na. Sa kasalukuyang lipunan, ang pagkakaroon ng kaunting mapagkukunan mula sa bibig ng Capital City Martial Arts Association at iba't ibang great families ay isang malaking kapalaran. Para sa isang pusong yelo na may tulad na siksik na konsentrasyon ng chi, ito ay hindi may ng isip. Sa kabutihang palad, pinuntirya ko ang Great Saint Sec, hindi ang Capital City Martial Arts Association na isip ni Bobby Aguilar. Kung hindi, ang Ice Heart na ito ay malamang na nagbago ng mga kamay at sa kanilang mga kakayahan, maaari nilang makuha ang Ice Heart kahit nawala si Polly Reeves. Sa paglipas ng oras minuto-minuto, lumipas ang isang araw sa isang kisap-mata. Sa panahon ngayon, ang chi sa ice heart ay halos hindi nabawasan. Nagsimula itong maging medyo balisa kay Bobby Aguilar. Pagkatapos ng lahat, ang oras ay maikli, at hindi niya kayang maghintay. Pagkatapos ng ilang pag-iisip, pinutol na lang niya ang isang maliit na piraso ng ice heart at pinasok ito sa kanyang bibig. Sa sandaling pumasok ang maliit na piraso ng ice heart na ito sa kanyang tiyan, Agad na naramdaman ni Bobby Aguilar ang isang matinding chi na sumabog sa kanyang dantian. Damn it! Lihim na nagmura si Bobby Aguilar. Ang ice heart ay wala pa sa kanyang chan kahit isang segundo, ngunit napuno na nito ang kanyang buong dantian. Kung tuluyang matuno ang ice heart, hindi ba ito sesebog sa kanyang dantian? Nagmamadaling sinimula ni Bobby Aguilar ang kanyang cultivation technique, sinusubukang tunawin ang chi. Ngunit, sa konsentrasyon ng chi na lumampas sa kanyang imahinasyon, isang matinding sakit ang nagmula sa kanyang ibabang tiyan. Ang marahas na chi ay nagsimulang umagos pa'y taas mula sa dantian ni Bobby Aguilar. Napuno nito ang kanyang dibdib at nuo, halos mapuno siya. Pakiramdam ni Bobby Aguilar ay sesebog na ang kanyang ulo, butil ng pawi sa kanyang nuo. Desperado niyang pinalaganap ang kanyang cultivation technique, inubos ang chi. Sa kabutihang palad, ang Chi ay unti-unting naging matatag at dahanda ang damaloy sa kanyang katawan. Mabilis na lumipas ang oras, at ito na ang ikatlong araw sa isang kisap mata. Sa loob ng Great Saint Sect, si Joshua Hess ay may malamig na ekspresyon sa kanyang mukha, kasama ang ilang piling miyembro ng sekta na nakatayo sa kanyang harapan. Kabanata 557, Kabanata 557, Ang pag-atake ni Joshua Hess. Isa. Malamig na tiningnan ni Joshua Hess ang mga tao at daw ang sinabi, ang dakilang saint sect ay hindi kailanman kumikilos sa ganoon kalaking sukat upang suppuin ang anumang iba pang sekta, at walang sinuman ang nangahas na pukawin ang autoridad ng Great Saint Sect. At lahat ng ito ay dahil kay Bobby Aguilar. With that, dahan-daw ang tumayo si Joshua Hess. Tumingin siya sa lahat at malamig na sinabi, makinig kang mabuti, patayin lahat ng makikita mo pagdating mo sa Greenmoon Villa. Gusto ng Great Saint Sec na sabihin sa mundo ang mga kahihinatnan ng paghamon sa atin. Oo, sabay-sabay na sigaw ng lahat. Ang Capital City Martial Arts Association ay mayroong kulungan na partikular para sa pagdetine sa mga kriminal. Ang mga kriminal na ito ay napakalakas, kabilang ang ilang marquises. Ngunit ngayon, mayroong isang ordinaryong tao na walang cultivation ang nakakulong dito. Nakakulong siya sa iisang selda, kumakain ng maraming karne at isda araw-araw. Hindi lang iyon, mayroon pang mga top grade herbs sa kanyang mga pagkain. Sa kabila ng lahat ng ito, ang kanyang mukha ay nanatiling lubhang mapatla at siya ay mukhang lubhang mahina. Ang babae ay walang iba kundi si Emily Taylor. Miss Taylor, oras na. Pumasok ang isang marki mula sa labas ng pinto. May hawak siyang syringe at lumapit kay Emily. Ang maputlang mukha ni Emily ay agad na sumili ng bakas ng takot. Miss Taylor, pagtiisan mo. Huwag kang mag-alala, hindi nito masisira ang buhay mo. Napangiti si Marky. Sunod, nakita niyang itinaas ng Marky ang kanyang palad, lumutang ang katawan ni Emily sa hangin, hindi makagalaw. Pagkatapos ay kinuha ng Marky ang syringe at sinaksak ito ng marahas sa puting leeg ni Emily. Dam aloy ang dugo sa syringe. Lalong namutla ang mukha ni Emily, at hindi maipaliwanag ang sakit sa kanyang mukha. Ayan na tayo, Miss Taylor. Pagkatapos gumuhit ng dugo, pinakawalan ng Marky si Emily. Malamig na tiningnan ni Emily ang Marquis at nagtanong, ano ang sinusubukan mong gawin? Tumawa ang Marquis, Miss Taylor, huwag kang mag-alala. Kailangan lang namin ng dugo mo. Hanggat masunurin kayong nagtutulungan, hindi namin kayo sasaktan. Kailan mo ako pakakawalan? Malamig na tanong ni Emily. Iyon. Hindi sigurado, hehe. Iniwan ng Marquis ang mga salitang ito at lumabas ng hindi na pinapansin si Emily. Walang makapag-aakalang ganito ang pakikitungo ng Capital City Martial Arts Association kay Emily Taylor. Green Moon Villa. Pambihira ang buhay ngayon. Si Polly Reeves ay nakaupo sa Great Hall na puno ng pag-aalala ang kanyang mga mata. Hindi niya maiwasang mapasulyap sa labas tuwing may kumikilos. Hindi sa ibang dahilan, ngunit dahil ngayon ang araw na dumating ang dakilang sekta ng santo upang sugpuin sila. Bakit hindi pa lumalabas si Mr. Aguilar? Lalong lumaki ang pag-aalala ni Polly. Noon lang, sunod-sunod na malakas na aura ang lumapit sa Green Moon Villa. Ang nakakatakot na aura na ito ay napakalakas kaya halos lahat ng tao sa Green Moon Villa ay naramdaman ang mapang apong puwersa nito. Biglang tumayo si Polly at mabilis na naglakad palabas. Sa lalong madaling panahon, nakita niya ang higit sa sampung tao na nagmamayabang sa Green Moon Villa. Sino? Sino ka? Kinakabahang tanong ni Paulie. Joshua Hess. Malamig na sabi ng leading man. Nang marinig ang pangalang Joshua Hess, namutla sa takot ang lahat ng naruroon. Joshua. Joshua Hess, sect master ng Great Saint Sect. Dumating talaga sila. Napatingin si Joshua Hess sa mga tao at malamig na sinabi, nasaan si Bobby Aguilar? Pinilit ni Polly ang sarili na pigilan ang takot sa kanyang puso, huminga ng malalim, at sinabing, Lord Hess, Mr. Aguilar is out on business. Maaari ko bang tanungin kung ano ang kailangan mo sa kanya? Wala dito. Pinaykit ni Joshua Hess ang kanyang mga mata. Pagkatapos, nginisya niya, kung nandito siya, papatayin ko kayong lahat. Pagkarinig nito, naging magulo ang eksena. Pagharap kay Joshua Hess, wala silang paraan para lumaban. Maghintay. Sa sandaling ito, biglang sumigaw si Polly. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin at sinabing, Mr. Hess, alam kong gusto ng Great Saint Sect mo ang Ice Heart Lake, ay. I... I can give it to you. Hinaplos ni Joshua Hess ang kanyang balbas at nginisyan, kapag napatay ko kayong lahat, magiging akin pa rin ang Ice Heart Lake. Matapos iwanan ng pangungusap na ito, iniutos ni Joshua Hess, atake, walang iwanan na buhay. Maaari kong sabihin sa iyo kung nasaan si Bobby Aguilar. Mayamaya -maya lang, may sumigaw sa crowd. Nang marinig ito, ikanaway ni Joshua Hess ang kanyang kamay. Malamig niyang tanong, alam mo kung nasaan si Bobby Aguilar? Why yes, nanginginig na martial artist ang sumagot. Dalhin mo ako sa kanya. Isang walang awa na kislap ang lumitaw sa mga mata ni Joshua Hess. Ang martial artist ay hindi nang ahas na magsalita ng kahit ano at mabilis na pinamunuan ang daan, pakiusap, sundan mo ako. Matiim na tinitigan ni Polly ang eksenang ito, halos lumuwa ang kanyang mga mata, ngunit wala siyang paraan para labanan si Joshua Hess, kaya hinayaan na lang niya ito. Nagmarcha si Joshua Hess patungo sa tirahan ni Bobby Aguilar kasama ang kanyang mga tauhan. Sa sandaling ito, sinusubukan ni Bobby Aguilar na makapasok sa antas ng Marquis. Malinaw niyang nararamdaman na sapat na ang kanyang chi para suportahan siya sa pagpasok sa kaharian ng Marquis. Gayunpaman, siya ay nabigo sa bawat oras na sinubukan niya. Sai, nagpakawala ng kaunting buntong hininga si Bobby. Sinabi nila na ang pagpasok sa kaharian ng Marquis ay nangangailangan ng isang pagkakataon, at ito ay tila totoo. Kumunat ang nuo ni Bobby. Masyadong mahirap ang sapilitang mga tagumpay. Maya-maya lang ay biglang bumukas ang pintu. Pagkatapos, napansin ni Bobby ang isang malakas na espiritong pumatay na sumasabog. Pagtingala, nakita niya si Joshua Hess na malamig na nakatayo sa pasukan. Bobby Aguilar, nang makita niya si Bobby, na ikuyom ni Joshua Hess ang kanyang kamao. Malaki ang galit ni Joshua Hess kay Bobby. Joshua Hess, sa wakas nagpakita ka na. Dahan-daang tumayo si Bobby mula sa lupa. Sa pagtingin kay Joshua Hess, may bahagyang pagkabalisa sa kaibutura ng puso ni Bobby. Hindi magandang balita para kay Bobby ang hindi makalusot sa kaharian ng Marquis. Kung hindi ko talaga kaya, maaari ko lang subukan na gamitin ang lihim na pamamaraan upang puwersahang makapasok muli sa kaharian ng Marquis, bulong ni Bobby na nakakunot ang mga kilay. Gusto kong makita kung sino ang makakapagligtas sa iyo sa pagkakataong ito. Malamig na sabi ni Joshua Hess. Tumayo si Bobby Aguilar at sinabing, sa katunayan, walang makapagliligtas sa akin, ngunit maaaring hindi ganoon kadali ang pagpatay sa akin. Ganun ba? Bulalas ni Joshua Hess na agad na pumutok ang kanyang aura. Ang nakakatakot na aura na ito ay nagpalipad sa mga tao sa paligid. Kabanata 558, Kabanata 558, ang pagkakataon na hakbang sa Marquis sa lungguhit isa. Ramdam ang malakas na aura na nagmumula kay Joshua Hess, hindi napigilan ni Bobby Aguilar na sumimangot. Mr. Aguilar, ikaw ba, nagtagumpay ka ba? Nag-aalalang tanong ni Polly Reeves. Umiling si Bobby, na nagpahayag ng ilang panghihinayang, hindi, nalampasan ko lang ito ng isang hakbang. Pinaykit ni Joshua Hess ang kanyang mga mata, parang may hinuhulaan. Mukhang wala kang pagkakataong makapasok sa kaharian ng Marshall Marquis, ngumisi si Joshua Hess. Malamig na tiningnan ni Bobby si Joshua Hess at sinabing, Joshua Hess, kapag nakapasok na ako sa Marshall Marquis Realm, personal kong ibababa ang Great Saint Sect. Hahaha, -ha -ha, sayang naman at hindi ka magkakaroon ng pagkakataong iyon. Malakas na sigaw ni Joshua Hess, na nagdulot ng nakakatakot na aura na bumangon. Ang mga agos ng aura, tulad ng matatalas na talam, ay nag-iwan ng mga puting marka sa matigas na laman ni Bobby. Sa sumunod na segundo, binago ni Joshua Hess ang kanyang palad bilang isang kuko, na direktang nakatutok sa mukha ni Bobby. Si Bobby ay hindi nang ahas na magpakalma. Ang absolute beginning sacred feast ay pinakawalan bilang tugun. Ang gintong liwanag ay sumilay sa void, na tinamaan ng lakas ang mga daliri ni Joshua Hess. Klang! Isang malutong na tunog na parang sumasabog na bomba ang umalingaungaw habang si Bobby ay napilitang umatras ng ilang hakbang sa ilalim ng presyon ng kaharian ni Joshua Hess. Sa totoo lang, napakahirap magkaroon ng tsansa na manalo laban sa isang Marshall Marquis, nakasimangot si Bobby. Malamig na sabi ni Joshua Hess, matigas lang ang ulo mong lumalaban. Pinayagan kang makatakas noon dahil gusto ng Taylor family na iligtas ang buhay ng aso mo. Ngayong natapos na ang laban mo kay Dexter Blair, wala na akong reserbasyon. Ang kanyang mamamatay tao espirito ay sumisikat sa sandaling ito. Naramdaman ang mamamatay tao na espirito mula kay Joshua Hess, nagbago rin ang kutis ni Bobby. Mamatay! Galit na umungul si Joshua Hess, at ang kanyang palad ay humampas kay Bobby sa sobrang lakas. Nang wala ng pag-aalinlangan, ang bawat galaw ni Joshua Hess ay naglalayong kunin ang buhay ni Bobby. Hindi na niya gustong bigyan ng pagkakataon si Bobby, gusto na lang niyang patayin ito sa lalong madaling panahon upang maiwasan ang mga komplikasyon. Bang! Ang hampas ng palad na ito, na nilikha mula sa purong inner strength, ay umabot ng hindi kapani paniwalang bilis. Hindi na nag-react si Bobby bago tumama ang hampas sa dibdib niya. Whoosh, Sa ilalim ng hampas ng palad na ito, ang katawa ni Bobby ay lumipad ng paalang, ang kanyang dibdib ay bumagsak. Ang lakas ng full force strike ng isang Marshall Marquis ay hindi maisip, at maging ang laman ni Bobby ay hindi makayanan. Dam anak ang dugo mula sa bibig ni Bobby, at ilang tadyang nito ang nabali sa proseso. Mr. Aguilar, hindi napigilan ni Polly Reeves ang sumigaw. Pinunasan ni Bobby ang dugo sa gilid ng bibig niya at dahan ang tumayo sa lupa. Ha! Hindi siya patay. Medyo nagulat ito kay Joshua Hess. Dapat itong malaman na ang isang Marshall Marquis ay maaaring basta-basta pumatay ng isang kalahating hakbang na Marshall Marquis, pabayaan ang kanyang sariling pagpatay na hakbang. You flesh is truly beyond my expectation, sabi ni Joshua Hess habang kinusot ang mga mata. Bobby Aguilar, kung handa kang pagsilbihan ako, maaari kong isipin na iligtas ang iyong buhay, ngunit sa palagay ko ang isang tulad mo ay hindi hindi magpapasakop sa akin, malamig na sabi ni Joshua Hess. Kaya, mas mabuti pang mamatay ka na lang. Pagkahulog pa lang ng mga salita niya, biglang nawala si Joshua Hess. Halos sa isang iglap ay sumulpot siya sa harapan ni Bobby. Nanliit ang mga mag-aaral ni Bobby, naramdamang may mali. Nagmamadali niyang ginamit ang shrinking ground into an inch technique, ngunit huli na ang lahat mamatay. Kurbadong ang mga daliri ni Joshua Hess, marahas na kumapit sa puso ni Bobby. Ang klona ito ay naglalaman ng lahat ng inner strength ni Joshua Hess, na maaari pang maduraj agad ang isang maliit na burol. Klang! Isang malutong na tunog ang umalangaungaw, at biglang naramdaman ni Joshua Hess ang pagputok ng sakit sa kanyang mga daliri. Pagtingin niya sa ibaba, nakita niya ang isang maliit na bundok na kumikislap at nagniningning sa dibdib ni Bobby. Malapit na iyon. Mabilis na umatras si Bobby, hawak ang kagalang-galang na Fifth Mountain sa kanyang kamay, at nakahinga ng maluwag. Kung nahuli siya ni Joshua Hess, baka natusok na ang laman ni Bobby. Ang kagalang-galang na ikalimang bundok na ito ay talagang hindi mababasag, naisip ni Bobby Aguilar sa sarili. Sa kabilang banda, bahagyang nanginginig ang mga daliri ni Joshua Hess dahil sa pagkabigla, at hindi matiis ang sakit. You little beast, ang lamig ng mukha ni Joshua Hess. Ang kanyang malamig na mga mata ay puno ng kulay ng galit. Gusto kong makita kung ano pang mga trick ang mayroon ka. Si Joshua Hess ay humakbang pasulong, ang kanyang dalawang dambuhalang kamay ay may dalang gamulong na lakas sa loob, at mabangis na pinigilan ang lahat. Si Bobby Aguilar ay hindi nang ahas na maging mabagal at mabilis na inabot ang dalawang mabilis na kamao. Boom! Gayunpaman, ang agwat sa pagitan ng kalahating hakbang na Marshall Marquis at isang Marshall Marquis ay napakalaki. Kahit na si Bobby Aguilar ay nagtataglay ng Divine Dragon Power, sa ilalim ng malaking pagkakaibang ito, siya ay nasample pa rin sa lupa. Isang malaking palm print ang direktang nabasag sa lupa, nabasag ang katawan ni Bobby Aguilar sa ilang lugar, at umagos ang dugo. Munting hayop, hindi papatay. Lalong nanlamig ang mukha ni Joshua Hess, at bahagyang itinaas ang isang kamay. Ang kanyang mga daliri ay agad na kumislap ng liwanag. Isang daloy ng dugong pulang ilaw ang namuo sa mga daliri ni Joshua Hess. Sa sumunod na segundo, inabot ang palad ni Joshua Hess, at ang sampung sinag ng liwanag ay agad na bumaril kay Bobby Aguilar. Nagbago ang mukha ni Bobby Aguilar, nang gigigil ang mga ngipin, gustong umiwas, ngunit ang bilis ng liwanag ay masyadong mabilis, at hindi niya ito naiwasan. Pa, pa, pa. Ang sampung dugong pulang sinag ng liwanag na ito ay parang matatalas na talam, na tumatagos sa iba't ibang acupuncture point ni Bobby Aguilar. Sa isang saglit, naramdaman ni Bobby Aguilar na parang nakalok ang kanyang espiritwal na kapangyarihan, hindi na magamit. Munting hayop, gusto kong makita kung sino ang makapagliligtas sa iyo ngayon. Si Joshua Hess ay malamig na tumingin kay Bobby Aguilar, hakbang-hakbang patungo sa kanya. Itinikom ni Bobby Aguilar ang kanyang mga ngipin, desperadong pinakilos ang espiritwal na enerhiya sa loob ng kanyang katawan, sinusubukang lagpasan ang mga gapos na ito sa kasamaang palad, ang kanyang espiritual na kapangyarihan ay naharang, at hindi niya malagpasan ang mga gapos gaano man siya nagpupumiglas. Nang makitang papalapit si Joshua Hess ay lalong pumangit ang mukha ni Bobby Aguilar. Walang kabuluhan, tinatakan ko ang lahat ng iyong mahahalagang punto ng espiritual na kapangyarihan. Kahit na mayroon kang mahusay na kapangyarihan, hindi ka makakatakas. Malamig na boses ni Joshua Hess ang lumabas. Pagkatapos, ang buong katawan ni Joshua Hess ay natatakpan ng maliwanag na liwanag, ang kanyang palad ay namumuunang sunod-sunod na alo ng nakakatakot na layuning pagpatay. Munting hayop, pinatay mo ang daan-daang tao mula sa aking dakilang saint sect, at dahil sa iyo, si Mr. Taylor ay naging hindi nasisiyahan sa akin. Ikaw ay isang mapahamak na maliit na hayop. Sabi ni Joshua Hess habang nagngangalit ang mga ngipin. Tumangala si Bobby Aguilar kay Joshua Hess na may ngiti sa kanyang mukha at sinabing, Old Beast, you had it coming. Naghahanap ng kamatayan. Galit na galit si Joshua Hess, at agad na tumama ang malaking palad niya kay Bobby Aguilar. Erg. Sa sampal na ito, naramdaman ni Bobby Aguilar na parang dudurog ang kanyang limang laman loob at anim na bituka, at tumalsik ang isang subo ng dugo. Gusto kong makita kung hanggang kailan ka mananatiling matigas ang ulo. Napaungol si Joshua Hess sa galit. Ang kanyang palad ay naglalaman ng isang malaking puwersa ng pang-aapi, na humahampas kay Bobby Aguilar. Isang strike, dalawang strike, tatlong strike. Lumitaw ang mga linya ng dugo sa katawan ni Bobby Aguilar, at nabali ang mga buto sa ilang lugar. Gayun pa hindi pa rin nagpakita si Joshua Hess ng senyales ng paghinto, ang kanyang palad ay patuloy na tumatama sa katawan ni Bobby Aguilar nang walang humpay. Ilang saglit lang ay halos madurodge na ang katawan ni Bobby Aguilar. Ang kanyang kamalayan ay naging medyo malabo, at isang pakiramdam ng pagkahapo ay lumitaw sa loob niya. Mr. Aguilar, hindi napigilan ni Polly Reeves na mapahikbi nang makita ang eksenang ito. Bahagyang nakabuka ang bibig, nagsimulang lumabo ang lahat sa larangan ng paningin ni Bobby. Damn it! Ang kaharian ni Marquis! Talagang hindi may tawid. Bulong ni Bobby Aguilar sa sarili. Kahit ang lihim na pamamaraan ay hindi magagamit, ngayon ba talaga ang araw na ako ay mamatay? Emily, ako, binitawan na kita. Kasabay ng mga hampas ni Joshua Hess, lalong lumalabo ang kamalayan ni Bobby Aguilar, at hindi na niya maramdaman ang sakit. Hindi mabilang na mga eksena ang sumagi sa isip ni Bobby Aguilar, ang mga eksena sa nakaraan ay parang pelikula sa kanyang isipan. Sa sandaling ito, maraming bagay ang naisip ni Bobby Aguilar. Ang mga walang layuning pagmumuni-muni na ito ay parang mga alaala -ala sa bingit ng kamatayan. Ham, parang may naisip ako, sa sandaling ito ng malapit ng mamatay, biglang pumasok sa isip ni Bobby Aguilar ang isang nakakabaliw na ideya. Naiintindihan ko, alam ko kung paano pumunta sa Marshall Marquis Realm. Napuno na naman ng determinasyon ang dati niyang malabong mga mata. Alam ko na ngayon. Tuwang-tuwang sigaw ni Bobby Aguilar sa kanyang puso. Kabanata limandaan at limamput kabanata limandaan at walumput nakikitang muli si Kato Kain. Isa. Sa sandaling ito ng buhay at kamatayan, sa wakas ay naunawaan ni Bobby Aguilar ang pagkakataong makapasok sa Marshall Marquis Realm. Ang Martial Marquis ay ang Golden Core Stage, at kapag nakapasok ka na dito, ang lahat ng cultivation ay mapupunta sa Golden Core. Bilang isang magulong katawan, si Bobby ay maaaring magsanay ng yin at yang cultivation. Para kay Bobby, ang pagkakataong makapasok sa Martial Marquis Realm ay ang pagsasanib ni Yin at Yang. Kapag naging matagumpay ang pagsasanib, mabubuo ang gininto ang core, at tatanggaw siya sa totoong Martial Marquis Realm sa kasamaang palad. Ang pagpasok sa Marshall Marquis Realm ay nangangailangan ng hindi nababagabag na pagtuon at hindi maaaring makagambala. Hindi nagtagal, muling nawala ng pag-asa si Bobby. Bagamat na pagtanto niya ngayon ang pagkakataong makapasok sa Marshall Marquis Realm, paano niya ito makukuha? Kung naisip ko lang sana ng mas maaga. Hindi maiwasang makaramdam ng pait at galit ang puso ni Bobby. Ang tagumpay ay abot kamay, ngunit ang pagkakataon ay nawala. Hindi masabi ang sakit, at halata sa mukha niya ang kawalan ng pag-asa. Little bastard, medyo matatag ka, malamig na sabi ni Joshua Hess. Habang nagsasalita siya, dahan daw ang itinaas ni Joshua ang dalawang kamay, na parabang nag-iipon ng ilang pamamaraan. Isang nakakatakot na ningning ang sumilay sa mga palad ni Joshua. Mamatay! Kasabay ng dagendong ni Joshua, ang liwanag na ito na puno ng malakas na hangarin sa pagpatay ay walang awa na gamulong kay Bobby. Boom! Gayunpaman, sa sandaling ito, isang hininga ng enerhiya ang biglang sumabog mula sa malayo at bumangga sa pamamaraan ni Joshua. Agad na nabasag ng malaking dagendong ang silid. Ang mga tao sa malapit ay direktang napailing ng ilang dosenang metro, at ang ilan ay ginawang meat paste sa mismong lugar. WHO. Nanlamig ang mukha ni Joshua, at galit na sumigaw. Isang lalaking nasa edad 40 ang dahan daw ang pumasok mula sa pintuan. Nang makita ang lalaking ito, natigilan si Bobby. Kato. Kato Kain. Hindi ka patay. Hindi napigil ang ibuka ni Bobby ang kanyang bibig, at baka sa kanyang mga mata ang pagkasabik. Gusto niyang bumangon ngunit hindi na siya makatayo dahil sa matinding sugat niya. Kuya Kato, ginamit ni Bobby ang lahat ng kanyang lakas para bigkasan ang mga salitang ito. Napatingin si Kato Kain kay Bobby at bahagyang tumango. Kato Kain, paano ka napunta dito? Malamig na tanong ni Joshua. Mataimtim na nagsalita si Kato, inutusan ako ni Miss Taylor na protektahan si Bobby Aguilar. Nang marinig ito, napuno ng pasasalamat ang puso ni Bobby. Hindi naisip ni Bobby na hanggang ngayon, naaalala pa rin ni Kato kain ang mga utos ni Emily Taylor. Hahaha. Ha, ha. Hindi napigilan ni Joshua ang mapatawa sa pagkakataong ito. Si Miss Taylor ay hindi na bahagi ng pamilya Taylor. Bakit mo ipinagpatuloy ang ganoong katapatan? Walang pakialam na sabi ni Joshua. Malamig na sagot ni Kato, sa puso ko, she will always be Miss Taylor. Pinaikit ni Joshua ang kanyang mga mata at malamig na nagtanong, bilang miyembro ng pamilya Taylor, susuwayin mo ba ang utos ni Mr. Taylor? Sinusunod ko lang ang utos ni Miss Taylor, malamig na sagot ni Kato. Biglang nanlamig ang mukha ni Joshua. Huminga siya ng malalim at sinabing, Kato, isa ka lang pick form of Grandmaster, di ba? Sa iyo lang, sa tingin mo mapipigilan mo ako. Paano ko malalaman kung hindi ko susubukan? Ang enerhiya sa paligid ng Kato ay nagsimulang tumalon ng mabilis. Ang kanyang lakas bilang isang kalahating hakbang na Marshall Marquis ay ganap na ipinakita sa sandaling ito. Hindi napigil ang ibuka ni Bobby ang kanyang bibig. Hindi niya akalain na hindi lang si Kato kain ang buhay, ngunit nakapasok pa siya sa kalahating hakbang na Marshall Marquis realm. Half-step Marshall Marquis. Ngumisi si Joshua sa tingin mo ba mapipigilan ako ng isang hindi gaanong kalahating hakbang na Marshall Marquis? Joke lang. Nanatiling tahimik si Kato, bahagyang nakabuka ang kanyang bibig na para bang nagkast siya ng ilang pamamaraan. Sa isang segundo, ang aura sa katawan ni Kato Kain ay nagsimulang muling tumaas. Diretso siyang humakbang mula sa kalahating hakbang na Marshall Marquis Realm papunta sa Military Marquis Realm. Ang diskarteng arting ito ay eksaktong kapareho ng ginamit ni Dexter Blair. Bilang bodyguard ni Miss Taylor, minsan akong dinala ni Mr. Taylor sa library ng Capital City Martial Arts Association. Kung kinakailangan, pilit akong makakatapak sa Martial Marquee Realm, malamig na sabi ni Kato Kain. Lalong nanlamig ang mukha ni Joshua Hess. Nang makitang malapit na siyang magtagumpay, isa pang balakid ang lumitaw kay Kato Kain. Paanong hindi magagalit si Joshua Hess? Kahit na sa kang humakbang sa Marshall Marquis Realm, makakatagal ka lang ng kalahating oras. Malamig na sabi ni Joshua Hess. Pagkalipas ng kalahating oras, mapapatay kita ng kasingdali ng pagpihit ng aking kamay. Malamig na sinabi ni Kato Kain, no need for idle talk, let's start. Naghahanap ng kamatayan. Nagalit agad si Joshua Hess, at inabot niya si Kato Kain. Nagyayelo ang mukha ni Kato Kain, at kinuyam niya ang kanyang kamao para harapin ang pag-atake ng direkta. Malapit nang sumabog ang isang mahusay na labanan, na ang dalawang lalaki ay Marshall Marquises. Para sa isang oras, sila ay pantay na tugma. Si Bobby Aguilar ay nakadikit ang kanyang mga ngipin. Kung makakatuntong siya sa Marshall Marky Realm sa loob ng kalahating oras na ito, maaari niyang baligtarin ang resulta. Kailangan kong pahalagahan ang oras na binili ni Kato Kain para sa akin, tahimik na ungol ni Bobby Aguilar. Siya clenched kanyang ngipin at inayos ang kanyang estado ng isip. Mayamaya maya bahagyang ipinikit ni Bobby Aguilar ang kanyang mga mata, sinusubukang pagsamahin ng dark energy at chi sa kanyang dantian. Sa ilalim ng patnubay ng makapangyarihang divine sense ni Bobby Aguilar, ang hindi magkatugmang chi at dark energy sa kanyang dantian ay nagsimulang subukang makipag-ugnayan sa sandaling ito. Bang! Gayunpaman, sa sandaling magkadikit sila, isang pagsabog ang tumunog sa dantian ni Bobby Aguilar, at ang kanyang chan ay biglang sumakit sa sobrang sakit. Ang pagsasama-sama ng dalawang repelling energies ay hindi gaanong simple. Ngunit si Bobby Aguilar ay walang oras na mag-alala tungkol dito. Tiniis niya ang sakit at pinilit ang pagsasanib. Bang bang bang. Isang serye ng malulutong na tunog ang umalangawngaw sa dantian ni Bobby Aguilar. Ang dalawang enerhiya ay patuloy na nagtataboy sa isa't isa. Ang matinding sakit ay naging sanhi ng pagkinang ng malamig na pawis sa nuo ni Bobby Aguilar ngunit hindi siya naglakas loob na magsayang ng kahit isang sandali at sinubukan ang kanyang makakaya na pagsamahin ang yin at yang energies. He's sa wakas, salamat sa pagsisikap ni Bobby Aguilar, nagsimulang magsanib ang dalawang enerhiya sa unang pagkakataon. May pagkakataon. Tuwang-tuwa si Bobby Aguilar. Agad niyang sinamantala ang sandali at ginamit ang lahat ng kanyang mental na kapangyarihan upang gabayan ang pagsasanib ng yin at yang energies his his. Habang pinaghalo ang dalawang enerhiya, patuloy na nagmumula ang mga tunog mula sa dantian ni Bobby Aguilar. Gayunpaman, hindi gaanong simple ang ganap na pagsamahin ang dalawang napakalaking enerhiya sa isang maikling panahon. Hindi, dapat mas mabilis. Sabik na kinagat ni Bobby Aguilar ang kanyang mga ngipin. Sinubukan niya ang kanyang makakaya upang gabayan ang pagsasanib, hindi nag-aaksaya ng kahit isang sandali. Boom! Sa hindi kalayuan, nagpatuloy ang labanan ni na Kato Kain at Joshua Hess. Ngunit pagkatapos ng lahat, si Kato Kain ay isang martial Marquis dahil lamang sa lihim na pamamaraan, at malinaw na mas mababa siya kay Joshua Hess, na nasa martial Marquis realm na. Klang! Sa sandaling ito, tumama ang palad ni Joshua Hess sa dibdib ni Kato Kain, na nagpalipad sa kanya ng ilang metro pabalik tuloy-tuloy ang paglabas ng dugo sa bibig niya. Kato Kain, ipinapayo ko sa iyo na huminto ka, o tiyak na mamamatay ka ngayon. Malakas na sigaw ni Joshua Hess. Pinunasan ni Kato Kain ang dugo sa gilid ng kanyang bibig at malamig na sinabi, Tama na ang usapan, maliban kung mamatay ako dito, hindi mo magagawang patayin si Bobby Aguilar. Sige, papatayin muna kita. Si Joshua Hess ay nabaliw at galit na galit na sinugod si Cato Kain muli. Kabanata limandaan at anim na po, kabanata 5 at anim na po, stubborn Cato Kain. Isa. Ang buong katawan ni Joshua Hess ay sumabog sa enerhiya, bawat galaw ay direktang nagtatarget sa mga mahihinang punto ni Cato Kain. Sa pagharap sa punonilike ni Joshua Hess, si Kato Kain ay wala nang aatrasan at maaari lamang itong harapin ng direkta. Habang ang kalangitan ay puno ng nakakasilaw na liwanag, ang buong Beaufort Tower ay halos naging mga guho, na ang tanawin ay ganap na gulo. Ito ay isang paghaharap sa pagitan ng mga mandirigma sa antas ng military marquee. Walang nang ahas na lumapit habang ang lahat ay umatras sa takot na mahuli sa labanan. Sa sandaling ito, si Bobby Aguilar ay desperadong nagsisikap na pagsamahin ang dalawang enerhiyang ito. Mas mabilis, dapat mas mabilis ako, kinagat ni Bobby Aguilar ang kanyang mga ngipin, ginamit ang lahat ng kanyang divine sense power upang pagsamahin ang dalawang enerhiya. Sa isang kisap mata, dalawampung minuto ang lumipas, at ang pagsasanib ng enerhiya ni Bobby Aguilar ay tila umabot na sa antas ng Katie Wala. Hindi maganda. Walang oras sa ganitong bilis. Sobrang nakakatakot ang mukha ni Bobby Aguilar. Noon lang, sinamantala ni Polly Reeves ang kaguluhan at tumakbo sa malayo. Mr. Aguilar, ako, nandito ako para iligtas ka, nag-aalalang sabi ni Polly Reeves. Dahil doon, sinimulan niyang subukang bunuti ng mga light column na ipinasok sa mahahalagang punto ni Bobby Aguilar. Sa kasamaang palad, sa lakas ni Polly Reeves, hindi man lang niya nagawang igalaw ang sampung light column. Kahit na ibigay niya ang lahat ng kanyang lakas, hindi niya may galaw ang mga ito kahit kaunti. Ano, ano ang dapat nating gawin? Namula ang mukha ni Polly Reeves sa pagkabalisa, sa tuluyang pagkawala. Hindi siya pinansin ni Bobby Aguilar, para sa oras, at hindi siya naglakas loob na ilihis ang kanyang fokus. Sush! Sa sandaling ito, ang matutulis na mga daliri ni Joshua Hess, tulad ng mga kuko ng bakal, ay galit na galit na pinunit ang dibdib ni Kato Cain. Napunit ang dibdib ni Kato Kain, at lumitaw ang tatlong nakakagulat na mansya ng dugo, na tumambad sa nagniningning na puting buto. Kato Cain, hindi mo ako kapares. Maghanda para mamatay. Sigaw ni Joshua Hess. Ang mga kamay ni Joshua Hess ay namuunang itim na enerhiya, na tila nagmula sa Nine Netherworld Hell. Ang pamamaraan na ito ay lagda ni Joshua Hess, na tinatawag na Deadly Ghost Hand. Sinabi na ang pamamaraang ito ay hindi lamang makakapinsala sa pisikal na katawan kundi maging sanhi ng pagkabigla sa banal na kahulugan ng isang tao. Hindi naglakas loob na magantala, bahagyang ibinuko ni Kato kain ang kanyang bibig, at isang pagsabog ng liwanag ang lumabas. Ang Discarting ito ay nagmula sa Capital City Martial Arts Association, na tinatawag na Rainbow Divine Seal. Ang Divine Seal na ito ay naglabas ng malakas na puwersa, walang awa na hamampos sa deadly ghost hand ni Joshua Hess. Boom! Ang mga Discarte ay nagbanggaan, at ang nakakapasong mainit na shockwave ay kumalat na parang dagat ng apoy. Sa ilalim ng pamamaraang ito, agad na umatrasi si Joshua Hess ng ilang hakbang. Malungkot ang kanyang mukha, malamig niyang sinabi, kilala mo talaga ang Rainbow Divine Seal, talagang inalagaan ka ng matandang Taylor. Si Kato Kain ay nanatiling tahimik, bahagyang naghahabol ng hininga. Ang kanyang enerhiya ay tila hindi matatag, at tila hindi niya mapangalagaan ng mas matagal ang Military Marquee Realm. Kato Kain, tatanungin pa kita, gusto mo ba talagang ipagkanulo ang pamilya Taylor? Malamig na sabi ni Joshua Hess. Pinunasan ng dugo sa gilid ng kanyang bibig, malamig na sumagot si Kato Cain, kung buhay si Mike Taylor, tiyak na hindi niya ituturing si Miss Taylor tulad ni Kilan Taylor. Kaya, ang mga nagtaksil ay kayong lahat hindi ko kailanman ipinagkanulo ang sinuman. Malamig na sabi ni Kato Cain. Tumawa ng malakas si Joshua Hess, Kato Cain, isa kang tunay na aso. Matagal nang wala si Mike Taylor, at ngayon ay si Mr. Taylor Killen Taylor ang tumatawag sa mga shots sa pamilya. Iyon ang pagkakaiba sa pagitan mo at ako. Sinabi ni Kato Kain sa pamamagitan ng pagngangalit ng mga ngipin. Halata na sinadya ni Joshua Hess na huminto sa oras. Mapapanatili lamang ni Kato Kain ang military marquee realm sa loob ng kalahating oras, at hanggat kinaladkad ito ni Joshua Hess palabas sa oras na iyon, hindi gaanong mahalaga si Kato kain. Lord Hess, tila sinusubukan ni Bobby Aguilar na makapasok sa antas ng military marquee. Biglang may sumigaw. Nang marinig ito, agad na tumingin si Joshua Hess sa direksyon ni Bobby Aguilar. Sa katunayan, ang enerhiya ni Bobby Aguilar ay natipon sa paligid niya, at lahat ng kanyang points ay kumikislap sa liwanag. Nanlamig ang mukha ni Joshua Hess habang sumisigaw, Anak, hindi ka papasok sa antas ng military marquee. Pagkasabi noon, mabilis na humakbang si Joshua Hess patungo kay Bobby Aguilar. Gayunpaman, isang figure ang hamarang sa kanyang daan. Bago ako mamatay, hindi ka aabot ng kalahating hakbang mula kay Bobby Aguilar, malamig na sabi ni Kato Kain. Galit na galit si Joshua Hess, nililigawan mo si kamatayan. Pagkatapos sabihin iyon, ginamit niya ang kanyang lumang pamamaraan at ang kanyang malaking palad ay mabangis na dumurog kay Kato Kain. Si Keto Kain ay hindi nang ahas na maging pabaya, ikinuyong niya ang kanyang mga kamao at sinalubong ang palad sa ulo. Ngunit sa pagkakataong ito, napaatras siya ng 12 dose ng hakbang. Simple lang ang dahilan, dahil ang military marquee realm ni Kato ay mabilis na naglalaho. Hahaha! -ha -ha. Nang makita ito, Humagalpak ng tawa si Joshua Hess. Sa paglaho ng iyong hininga, gusto kong makita kung paano mo ako pipigilan. Sumabog ang enerhiya ni Joshua Hess at muli niyang sinisingil si Keto Kain. Isang hampas ng palad ang damapo sa dibdib ni Keto halos madurog ang kanyang katawan. Si Keto Kain ay napuno ng dugo sa isang iglap, isang hindi mabata na tanawin. Gayun paman, muli siyang tumayo. Nagpumiglas siya at hinarangan ang landas ni Joshua Hess, nagngangalit ang kanyang mga ngipin, huwag kang lalapit sa kalahating hakbang. Nililigawan mo si kamatayan. Hindi kumibo si Joshua Hess at muling sinampal si Kato. Boom! Isang malakas na ingay ang nanggaling sa katawan ni Kato, hindi mabilang na buto ang nabasag. Napahiga siya sa lupa, sinusubukang tumayo ngunit napagtanto niyang nauubos na ang enerhiya ng kanyang katawan. Damn it! Nakakatakot ang mukha ni Kato. Sa paggamit ng lihim na pamamaraan para makatuntong sa military marquee realm, mahimatay siya. Sa oras na iyon, pabayaan ang pagpigil kay Joshua Hess, hindi na siya mawala ng malay. Nagtakip ng ngipin si Kato, sinubukan niyang bumangon at nabibigo sa bawat oras. Sa sandaling ito, kumakbang na si Joshua Hess patungo kay Bobby Aguilar. Nakakatakot ang itsura ni Kato, at hindi maiwasan ng kanyang isip na maalala ang unang pagkikita nila ni Bobby. Sa simula, hindi mabilang na beses din at amba si Bobby. Sa tuwing akala ni Kato ay hindi na siya makakabangon, muli na lang siyang tumayo. Ito ay dahil sa kanyang malakas na kalooban at patuloy na pakikipaglaban. Ah! Buong lakas na umungol si Kato, dahan ang bumangon, at sinugod si Joshua Hess. Nakabaluktot ang mga kamay ni Cato, at niyakap niya mula sa likod ang baywang ni Joshua Hess. Nanlamig ang mukha ni Joshua Hess, at sinabi niyang may mali siya, talagang nanliligaw ka kay kamatayan. Hinuyam niya ang kanyang malaking kamay at marahas na hinampas ito sa likod ni Cato. Bitik. Sa puwersang ito, halos madurodge ang likod ni Cato. Pero kahit ganun, hindi pa rin binitawa ni Cato. Pulang dugo na ang buong katawan niya, pero ang hindi sumusukong espiritu ay nagpakapit sa kanya ng mahigpit kay Joshua Hess. Galit na galit si Joshua Hess. Ang kanyang palad ay nagbuga ng parang talam na kumikinang, at malamig niyang sinabi, nililigawan mo si kamatayan. Nililigawan si kamatayan. Hees! Sa kalagitnaan ng pagsasalita, mabangis na tumagos sa likod ni Kato ang ningning mula sa kanyang palad. Puff! Ang mukha ni Kato ay naging sobrang putla sa isang iglap, at ang kanyang hininga ay nagsimulang kumalat ng mabilis. Pero laking gulat ni Joshua Hess, mahigpit pa ring nakakapit sa kanya ang kamay ni Kato. Agad na nakaramdam ng kahihiyan si Joshua Hess, at sinigawan ng mga tao sa paligid niya, go, patayin si Bobby Aguilar ngayon, anuman ang mangyari, hindi siya dapat tumuntong sa Military Marquee Realm.